And guys, this is our part 3. This dako tayo sa massage therapy. Massage therapy na nai. Massage therapy. Ay, may pa sa pin. Wala sa pin. Good dyan na, may sa pin. Hindi wala sa pin. So, nabagos ko dito. Nandiyan ang masakit. Tayo, ha? Diyan, pag susuko kong tumayo, diyan ang yan ang titigil. Grabe yung panot na. Yung panot mo, no? No? Ewan ko ano ba yung Ano ho? nalalamigan. Lamig. Sa Bisaya, ano ho? Panugod Bisaya yan. Ito nga. Pangpalim lang. Bakit marunong ka ng Bisaya? Pero yung mga pasyente ko, mga Bisaya. Kapampangan ka pa. Mga pasyente ko, mga Bisaya. Ha? Marami daw mga kaibigan mga Bisaya. Bye-bye, Bisaya, Lukang. Doon na. Ano na sila mga termin? Ikaw talagang kapampangan ka. Doon. Ang tatay ko, pagpakan na ko, Bicol. Murago na nanay ko. Yan. Ay, kaya mong gumanyan, kukulinting yung likod mo? Ha? Kukulinting mo? Ay, hindi. Ganun ka lang, ganun ka lang. Hindi, dito. O, ganun ka lang. Yan, ganun ka lang, okay lang. So, kukulinting mo siya, ha? Ha? Ay, hindi. Itong pagbikiro. Mamaya po. Yung mo na likod mo. Kasi therapy yan, hindi mo na masama-masaya yan. Therapy siya. Hindi mo masama-masaya yan. Okay po. Ito na mga 5 minutes. Meron ay? Meron? Kaya mo yan? Oo. Okay na yan? Dadag pa. Yan. Yan. Ayos lang. Parang bakit yung therapy na na? Yan. Ito therapy yung likod niya. Yan. Yan. So yan guys, yung likod niya. Ayun. So, yun yung therapy namin ni Nanay. So again, this is our part 3. Combination of massage and digital therapy sa kanyang likod. Ayan. Yes, kaya Nay? Pakiramdam mo sa likod mo. Pakiramdam. May tumutusok. Oo nga. Kaya o dadagan mo pa? Ha? Tama na o dadagan mo pa? Pwede ko nito ko. Wala, naman pa sa yan. Ayos na yan. Kasi dito yung mga panutusan ko, dami. Kailangan ako kuryente. Si therapy yan. Kailangan ako kuryente. Pero hindi naman sumasakit yung likod ko. Problema, yung doon nagagaling yung ano, Yung yung bakit hindi ka makalakad.
kasi matigas dito. So yung dugo, bara. Dapat malambot ito para bumaba. So mamaya naman yung sasabihin mo, ganun ka na mamaya. Mga ano na lang siguro mga 3 minutes. No? Ket. Ket. Ket ba? Hello. Mag-therapy na ako. Oh, sige, ingat. Bye-bye. Bako ka? Kailangan niyo. Dinero mo. Just. O, sige, bye. Okay. Sige, sige. Sabi ka lang nito. Bye-bye. Matawagan mo ako. Oo. Ingat kayo, ingat. Hindi ko pa niya. Charge rin, no? Okay na, Nay? Anong naramdaman mo? Parang tinutusok. May ano, may ano. Natutusok ko. Oo. Yung mga nabiglamig mo. Oo. So, bilatyo mo konti. Para makasal na. Ganyan ako, ganyan. Habang ano ka, sa yung ating oras. Ano pa? Yung nangyayari na. Diba? Diskarte mo dito. Yeah, so habang ako rin, hindi ko dinanay. Ay, Veronica. Bakit yung tiyapo yun napili yung Ay, ano? kasi inulo ko magagamot. Ha? Inulo ko sa ride, magagamot. Ah, Kaya moderno po, tayo nag-aral. At, siyempre, kasama sa The Bible. ang ganun ba? Nilagay mo gamot tayo. Tinatanong ko nga si kay May, ano man talagang pangalan niya? Sabi nga ganun. Ay, bakit naman dito? Yan ang gusto niya. May gamot po yung lolo ko. So, Ah, ganun. oo. Sikat sa, kilala sa Arayat sa dating lolo, yung lolo. Lolo mo? Oo, lolo ko yun. Ah, ang ibig mo sabihin, ikaw nagmana dun sa Oo, bigyan tayo ng konti pa rin. Kasi ginawa ko, inaral ko. Ah, ganun. Tapos minidorno, moderno. Tayo nag-aaral. Bukod doon, tayo pa ay nabasa ng Bible. Oo. Tayo moderno. Baka iba, manay lang. Ano po kayo? Ano lang niya yun? Yan ang gusto niya. Kaya nagbablog tayo kasi, para naman yung mga kapalain natin, hindi ka magkukwento. Sabihin, ay, mamais ka. Sabihin, ay, hindi mo paniwalaan yan. Eh, paniwalaan ka na pag may pinapanood po siya. Kasi ang mga tao kasi, to see is to believe, di ba? Yes, siyempre. Hindi sila maniniwala kapag wala kang ebidensya. Ang ibigay. Pagkaya lumakad ka, ano ebidensya kapag wala tayong video. Oo. Puro salita lang. Oo. Hindi pinaniwala. Kagaya po yung nanonood Iba yung sila. man may nakikita. Yes. May ginagawa tayo. May ginagawa ang Lord sa atin. Oo. Sabi nga tayo mga instrumento ng Diyos, kung kailangan may ebidensya ang tao. Kasi mga tao ngayon, is to believe. Lago. Kaya lang maniwala kapag nagpento ka na. Nakakalakat ka naman kaya pen. Paano yun? Kaya ito, panoorin mo ito, yung tiyaga namin ni Nanay Veronica, di ba? Tiyaga yan, ang bangko-bangko, sugo-sugo. O, di ba? Yung ating ginagawa ko sugo-sugo. Yan. So, kaba pong kinukurente ko si Nanay, yung kamay niya, sinasama ko tayo. Relax. Dahil? O, yan o. Ano ba? Pag
Magaling ka na, sabay yun kamay mo. Diba? Sabay mga panggit yan. Tapos pinaka ano yan. Pagdating. Tapos, ano, kupang. Tapos kung galing ko dito, Oo, pagdating. kapag pa. Tapos kupang. Tapos doon, balik sa Makati. Ganun. Oo. Bakit galing ko, hindi ka natutuloy sa Kalakal? Eh, kasi po, yung kupang, yung kanahit kasi, yung kanyang caregiver, umuwi ng alas 5. O kaya ka naman, samantalang si kupang, hindi naman eh. Hindi naman siya mas kinukulas. Nagtatawa ko yung sa Hindi, yung nag-aalaga ko sa kanya. Yung pumangkin na. Kaya, actually, nalilibad na ako eh. Nalilibad oras. Galing ka dito, pupunta ko muna ang Kalakal. Oo, tapos libad ng kupang. Tapos papos ng kupang. Tapos manakaki na. Tapos pumapalik ng Manakaki. Kalakal. Kailangan ano, yung oras. Kailangan mo lang lakas ang katawan. Yes, kasama si Lord na. Di ba? Oo, di ba? Ay, swing tayo. Maglaro, swing. Swing ba? Kasi ng madera. Parang pwede ito magtanim ah. Ayan o. Ayan o, shoutout Pastor May. Ayan. At sa kanyang mga kapatid. Ayan. Ha? Mr. Loni? Busy lagi sa hapon. Karami naman natin. Hindi kita kilala, mabawang gipikas yan yan. O ayan. Shoutout kay Sister Loni. Order na kayo. Ano order sa'yo? Pagkain? Ginawa ko ng chilipies. Ba? Nilikod mo kung saan likod mo. Kung saan likod. O, di ba? O. Ha? Ha? Hindi niya. Oo, may nilakan din. Nakaya man nilakan. O, mga ganyan o. Ayan. Ginawa rin, ginawa. Mamaya pagtanong si Sister Loni ng aktualakad mo. Lakad ka rin. Nakalada. Hindi pala araw niya pa. May akali man eh. Yan. Sabi mo, panoorin yung video ko. Artist na ngayon si Nanay Balori ko. Pero ko ng vlog. Ako lulumas niya. Mukha ano. Korean. Ako rin niya. Tapos Nay, biga ka ngayon, yung dati ginagawa mo, yung side. Ano ginagawa mo? Ay, baka Ay. makamaan ko yun. Yung anak mo na Nay, isa mo nalakad. Ang maganda ni Sister Loni. Pakita mo ng magic mo. Pakita mo siya ng magic mo. Paano mo magic? Step! Push! Yan, yung magic mo. O, yung tulong siya. Yan. Ito na. Yan. Ba! Aba! O, diba? Uy! Wala kayo. Trust tayo. Kayo makipwin. Plus na plus. Dati, di ba kayo ito? Hindi nga. Aray. Puro ka rin inabot niya. Masakit kaya, paano hindi ka makakano ng aray? Ano na siya, actually nakalima na to eh. Pang-anim na to eh. Tapos yung po tayo, nakabitching ko siya. O, di ba? Sa ano niya, sa webis niyan, 30. Tapos 10 naman. Huwag na, Nay. Pagod ka na. Kasi yung, higa mo yung side, yung paside mo, paside. Higa, tapos yung paside mo, di ba? Dito. Oo nga, higa. Yung dating posisyon mo. Naka... Yan. Bukulit yan, di ba? Yan. Makakulong niya. Dati, yung Dati, ganun lang. hindi rin, di ba? Oo. Ibig siya. Ito nagbago ni Mader. Unang gawa ka 10 eh. Eh, may 5. Wala, bubul tayo. Huwag tayo dyan. Yan, dito lang tayo. Taas lang. Huwag kasi. Huwag tayo masara. Yan. Sige po. Sige po. Sige po. Nakaload ko na yan. Hindi mo napatag sa'yo.
Kasi natin. Pambot na ya. Kamalir. Hmm? Bailan po iya. Alam mo na? Oo. Wala na yung bukol-bukol na matigas. Oo nga. Kasi nakakabubuo yung anak-anak niya. Konting-konting lang pala yan. Maganda ng graduate. Maganda ng Pasko. No? Sakit na eh. Yan. Konti. Sobra. Yan, sakit. Sobra. Wala ka sa camera pa na. Kombide. Kombide. Kombide extra lang ako. Yan. Dati na bigas na sis. Yan. Yan, bukas na yan. Bukas na. Siyempre, ito, inumaters. Inaaro naman na kinakasay. Yun. Dito. Ano na, buto na ako yung sip. Naramdaman na eh. Naramdaman mo? Are you okay? Okay, okay. Is that yeah, kaya na. Oh. Ano daw pang-apat? Lalo na. Lalo okay. Nila ko may sakit na yan. Wala yung dandan. Sabi nga, gulis yan. Hindi ka alimang gulis ko, daragdag yan. Hiling mo. Solid yan mo. Yun ay. Ha? Yun ha. Kalma ka lang yun. One. Kaya pa? Two. Ito na kaya niya. Three. Nine. Four. Basta. Five. Oo. Kaya pa. Five. Okay na five? Oo. Ito pa isa. Six. Kaya mo yan? Yan. Ayun daw. Masigit na. Ayun na pala. Masigalit na boy. Boy ka naman. Paglukan ko. Ayan. Nay, kaway. Hi, vlog! Kaway ka, Nay. Oo. Ayan. Oh. Hi, vlog! Ayan. Hi, vlog! Ayan, oh. Ayan, guys. So, ito yung aming last part. Ayan. Dito si Loni. Ayan, pitaan niyo kanyang nanay. So, may improvement naman sa aming 4th session therapy. Ayan. So, may yung kanyang tuhod. Sabi nga, nahiga niya na nabibenda. Tapos nakalakad-lakad pa po. So, hope and pray ay agarang paggaling. Nanay, no? Ang magandang Pasko ni nanay. Nanay. Sana. Pagka magaling ka, anong ginagawa mo? Sana po. Pag magaling ka, anong ginagawa mo? Kung nakakalakad ka na, yung mga ginagawa ka ba? Dito? Ginagawa siya Walis ka. Okay lang. Mamasyal ka. Ay, Hindi na mamasyal. Nabisan nun din. So, guys, ito na po. Cut na namin itong video namin. Nanay, kapag ka nanay. See you on Webes ka mo. Kaway ka. Hey. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Monkey Pinto, TST or Travel Stroke Therapy. God bless po.